Mga ka-disciple, napansin nyo ba na minsan sobrang abala tayo sa pag-iipon ng pera, gamit o tagumpay? Pero nakakalimutan nating walang makakapagdali nito sa kabilang buhay. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 20, Monday of the 29th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 12:13 hanggang 21, may isang lalaki na lumapit kay Jesus at nagsabing, "Guro, sabihin mo nga sa kapatid ko na hatiin ang mana namin." Pero ang sagot ni Jesus, "Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng kanyang tinatangkilik." Ikinuwento ni Jesus ang parabola ng mayamang lalaki na nagplanong mas malalaking kamalig para sa kanyang ani. Akala niya secured na siya sa buhay. Marami ka ng yaman, magpahinga ka, kumain, uminom at magsaya. Pero sinabi ng Diyos, "Hangal! Sa gabing ito'y kukunin na ang iyong buhay. Kanino mapupunta ang lahat ng inipon mo?" Mga ka-disciple, matinding paalala ito. Hindi masama ang mag-ipon o umasenso. Pero nagiging delikado kapag ang yaman na ang sentro ng buhay natin. Ang problema ng mayaman sa kwento ay hindi ang pagiging matagumpay niya, kundi ang pag-aakalang sapat na ang kayamanan para bigyan siya ng seguridad at kahulugan sa buhay. Ganyan din tayo minsan. Ginagawa nating sukatan ng halaga ang kung gaano karami ang meron tayo, pero nakakalimutan ng ang tunay na kayamanan ay nasa Diyos. Ang tanong ngayon, nasa puso ko pa rin ba ang Diyos o napalitan na siya ng mga bagay ng mundo? Nag-iipon ba ako ng kayamanang panlupa o kayamanang panlangit? Mga ka-disciple, wala namang masama sa pagpaplano at pagtatrabaho. Pero huwag nating kalimutan, lahat ng ito ay biyaya lamang. Ang tunay na karunungan ay ang paggamit ng ating yaman at oras para sa kabutihan, hindi para sa pansariling kasiyahan lamang. Mga ka-disciple, alalahanin natin, kung saan naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Kaya piliin nating mag-ipon ng kayamanan sa langit, mga mabubuting gawa, pananampalataya at magmamahal. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!